Nice one. Kuya Jun, ikaw. Good morning guys, Zealand of Pangasinan here and welcome to my channel. So ayan guys, nandito na ulit tayo sa Bikers Den. So this is our second time. At nakita ulit natin. Original plan namin ay Kennon Road pero napadpad kami dito sa San Fabian Bikers Den. At baka mapadpad pa ng New Zealand. O di kaya naman ay Manawag. So hindi natin alam kung saan ang ruta natin. Basta may gulong, may bike, bahala na. Ayan. Tara, let's go. New Zealand daw, napagkaisahan at napagkasunduan ng grupo. Pupunta tayo ng New Zealand. Let's go. So instant plano, New Zealand tayo. So isa sa lugar na hindi pa natin nararating. Kaya eto, pupuntahan natin. Andun na sila? Bigas nila? Pangit ng daan. Butas-butas. Bibilis naman ngayon, oh. Ang lalakas ng hub. Ayan guys, after natin mag-bikers din, punta tayo ng New Zealand. First time din natin sa lugar na ito. Kaya samahan nyo ko guys, samahan nyo kami. So ayan, kompleto pa rin tayo. Apat pa rin. Hindi tayo sa highway dumaan kasi mas maganda dito sa looban. Konti lang ang sasakyan. Barangay Palapad. Guys, andito na tayo sa Barangay Palapad. Hindi ko alam kung gaano pa to kalayo sa New Zealand. Kaya tara guys, pedal, padyak pa rin. Let's go, let's go! Sakit sa ubat. Oo, napapasa na yung pit ko. Anong barangay na to? Kulisaw? Hey guys, ngayon sa Barangay Kulisaw. Ruta natin to from Bikers Den going to New Zealand. So looban to, mga barangay. Mas safe dito kasi konti lang ang sasakyan. Kaya mas magandang dumaan dito. Tara guys, malapit na siguro, hindi natin alam. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Mas ang haba pala, no? Saan tayo? So yun guys, nandito tayo sa Barangay Dalim. So stopover tayo. Ito yung papuntang San Fabian. Ito naman papuntang La Union. Dito tayo dumadaan pag galing sa Secret Trail. Ayun. So stopover tayo para magmerienda. Oh. Daming tao ah. Ayan guys, tatawid tayo ng ilog. Ayan, tawid ulit tayo ng ilog. Ano kayo John, magtanggal ka? Masisira ang clip. So ayan guys. Ay, tatawid tayo ng ilog ngayon guys. Let's go. Tawid ilog. Hindi, doon ako sa left malakas magbukat. Hindi naman ako left-handed. Buhat lang. Buhat ng bike. Malinaw tubig ngayon compare dati. So ayan guys, nakatawid na tayo ng ilog. Hindi muna tayo maliligo kasi pupunta pa tayo ng New Zealand. Ganda dito guys, oh. Tara-tara. Barangay Tara-tara. Ha? Kaya sa akin. Kulmak. Ano ka kuya? Wala akong load. Anong hanapin? Wala alam kung anong address nun. Doon binito ata. Ayan oh, yan nakabike. Alam niya yan. Kuya, saan yung New Zealand? Nagpasan nyo na kuya, saka ano, pataas na magdaan. Ah, yung pataas na kanto doon? Okay, papuntang school sa plaza. Sa plaza? Ay, sa mismong plaza yung may court? Oo, tapos
Hindi pala to. Ito kaya? Oh, ito na yung school. Ay, tricycle oh. Yan si kuya. Tanong mo kuya. Nahiya pa. Kuya, saan po yung New Zealand? Yung grassland? Itong kanto pong ito? Oo. Salamat po. Diyan daw. Oo. May basketballan. So guys, ito basta makita nyo na itong basketballan, dito daw yon sa mga first time. New Zealand, New Zealand. Ahon ulit. Parang villa. Nice one. Ganda ng view. Refreshing. Tatayuan natin. Yun oh, recovery oh. Woohoo! Woo! Sarap! Woohoo! Wow, lusong! Ingat-ingat! Form! Woohoo! Woohoo! Sarap! Woohoo! Sarap! Right, left, right. Woo! Right side. Sarap na na. Top road tayo guys. Ito yata yun. Alam ko may nilalatan na yun. Dito na yan. Tara. So yan guys, before mag New Zealand, meron dito stopover na pwede kayong bumili ng tubig or what. So ayan. So before kami dumaretso sa ng New Zealand, so pahinga muna kami kasi medyo malayo yung pinanggalingan natin. Galing tayo ng Rosario, Catag, 3 bundok, and then akyat ng bikers den papunta dito. Kaya pahinga muna tayo, water break kasi medyo mainit na. Kita nyo simoy ng araw, ayan, blue sky, ganda, medyo mainit lang talaga. Kaya guys, stay tuned sa New Zealand. Let's go. Thank you po.
Ayaw ko maputikan. Saan? Pakabila. Ayun pa nga oh. Diyan tayo daan. So yan guys. Narating na natin ang New Zealand ng Pangasinan. At doon pa tayo sa may tuktok. Pupunta sa likod niyan. Uhuy! Let's go! Init na! Grabe. Kaya tara guys, tara doon sa kabila. Let's go, let's go! Kaya ha, kaya. Nandito tayo ngayon sa tuktok ng New Zealand, Pangasinan. So narating din natin sa wakas. Sobrang init na lang. Sa atin oh. Ayan. So ito ang view dito guys. Kita nyo yan, paikot. Yan. Nice view. You're the night sky trying to make me see your stars, but the dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence, and the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see you're blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud when you go. I just stay dancing. New Zealand of Pangasinan. So pag first time mo dito, wala lang, pagod ka. Ikot ba naman? Laspagan. Oh, lilim. Turo nga kuya yung ano, yung tatlong bundok. So yun palang, kita pala dito oh. Layo na inikot natin. So guys, pag pupunta kayo dito, wag tanghalin tapat. Ang init. Yung pala mangga oh. Ang init dito kasi talagang grassland. Walang gaanong puno. Kaya kami dito para mga batang yagit. Nakasiksik kung saan may lilim. Ayun. Ako sa ano eh, likod nga. Go. Naka-video na yan. Walang preno-preno. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence, and the dark's all that I see. New Zealand, Your come on! stars have burnt out, and your heart makes no sound.
sa ibabaw, ang daan. Sa may santol. Nice one. Dami palang palayan dito ang dadaanan. Yun, dami. Ito ang tunay na uphill. Tulak. Ang daming tulak ah. Kay Jun. Okay lang kay Jun. Okay pa. Ito ba isa professional? Okay lang sir. Ayoko lang. Ito yung malakas na trangko namin. Lagi nagtatrangko si Dennis. Yan o. Shout out muna, shout out. Yun, the best na misis. Mapayag. Ayos, ayos. So yan guys, nandito na tayo sa mahabang tulay. So malapit na tayo sa boundary ng Rosario at Rosario, La Union at saka ng Pangasinan. So hanggang La Union na tayo. So guys, patapos na tayo ang ating ride for today. So yan, let's go. Kung makikita nyo guys, itong tulay na to, may daan dun sa bundok na yun sa gilid. Papunta ng Kennon Road. Kaya kung pupuntahan ng Kennon Road, pwede dun dumaan na hindi nadadaan dito sa mahabang tulay. Ayun. So ito na, we're entering La Union boundary. La Union. Welcome to La Union. Ayun guys. So ayan guys, nakauwi na tayo. So yung ruta natin mula 6 o'clock ng umaga, tapos ngayon ay past 12 o'clock. According sa speedometer natin, ang tinakbo natin ngayon ay nasa 51 km. So from Rosario, nag-try tayo sa Kennon pero hindi tayo nakalampas. Tapos pumunta tayo ng Catag, nag-trail at lumusong paakyat ng Bikers Den. So after natin mag-Bikers Den, pumunta tayo ng New Zealand sa Pangasinan. So medyo mahaba yung ruta pero sulit. So yun guys, before tayo mag-close, isa munang mabilis ang shout out kay Gayi Paris ng Pusurubio. So andito guys yung kanyang channel, paki-subscribe at bisitahin nyo guys yung kanyang channel. So isa to sa mga idol natin, malakas to. So shout out Gayi, eto na. So shout out Gayi Paris ng Pusurubio. So guys, maraming salamat sa inyong panonood at kung kayo nakarating sa dulo ng video ko ito, maraming pong salamat. Don't forget to subscribe kung hindi pa po kayo isa sa aking mga subscriber. Please like and share my videos also. Please don't forget to hit the notification bell para lagi po tayo magkasama sa mga susunod kong videos. So hanggang sa muli, be safe.